At para bang ako nababaliw sa'yo nang walang malimat. I was waiting for the time. Pa! Mainit pa ba yung siomay? Hello! What's up? Hello, Ness at Kurt. Alan de Luna. I'm fine. Ness at Kurt, not a blogger. Thank you for the heart. Loading. What I'm doing?
Alan Deluna. We'll check her account. Alan Deluna. Only one Biju. Da, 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 da. Da, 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 da. Oh, super busy every day. Cause every day, every night, I've been looking in the sky, and I pray that someday I will always be a part of me. We will love together. Woo! Oh, nice view. Wow. That's not me. Nagpapahinga lang ako konti. Talaga naman nakakapagod araw-araw. Ay.
What is that language? Babkiba? Bakiba? I can't understand. Hello, Gala TV official. Check ko yung account mo. Si Gala TV. Gala TV. Diyan nga kayo para nakikita niyo ako. Katamaran ka. Ito, kita ko na yung profile ni Gala TV. 1.6 videos. 76.4K subscriber. Agoy! O 100 na pala iri Ayos Ito, 8 days ago. Galing mo naman. Anong diskarte mo? Gala TV. Wow, sana all. Nasahod na, uy. Ito na, pinapanood ko na. Nainom ng tubig. Saan kayo dito? Parang probinsya din. Taga Camarines Sur po ako. Ang ganda ng mga vlog mo, Probinsyang-probinsya din. Napakabisang gamot sa nakagat ng aso. Ano kaya ito? Ano bang damo? Damo yun? Ang alam ko ka lang kasi yung pantandok. Yung sungay ng ba yun sinasabi nila? Yung pantandok, yung sinisip-sip na dumidikit sa nakagat ng aso. Bakit? May iba pa bang gamot? Ang galing naman. Kapagod kasi kaya nakaganir ang itsura ko. Nakakapagod magluto ng mga panipanindaw yung sa amin kasi malayo. Kaya kumbaga inaalam na lahat ng gamot Okay yan. Buti nga na-share mo malalaman ko kung ano yung gamot na kukunin. Malaki na sinasahod mo, Gala.
Ano daw? Sabi ni Jojo Joseph. Ma'am, magandang araw po. Dito nila na lang po sa live ako mag-message para makita nila mabait po kayo. Anong sinasabi mo dyan, Joseph? Anong 150 sa Gcash? Ano yan? Scammer. Naku dyan, Joseph. Huwag kang magkalat dito sa live ko. Gumawa ka ng sarili mong live at doon ka mag-chat ng mga ganyan. Anong Gcash na utang? Nakakatawa naman Gala TV. Ayun nga, piso-piso, barya-barya nga lang ang kita ko dun sa fishball kikiam. May papautang akong 150. Agoy, kaya ba naman itong Jan Joseph na ere? Kaloka, oy. Nani. Hello. Come and grab it. Hello. Siyempre, kailangan ka lang bayad para sa katawan. Ano daw? Ano sabi mo, Nani? Siyempre, kailangan ka ng bayad para sa katawan. Ang galing laking pera Walang jo. Dinaig pa sahod mo? Hindi pa nga ako nasahod sa vlog. Pati pala sa YouTube, sa mga live, pinapasok na rin ng mga scammer. Kasalanan talaga to ni BBM eh. Binoto nyo kasi si Marcos eh. Sisi. Kasalanan talaga ni BBM to. Naghihirap ng mga tao. Kaya pati YouTube live, pinapasok na ng mga scammer. Walang Diyos. Nakakatawa. Sahod talaga walang totoong katapusan. Nani, nagbablog ka, Nani? Hala, Gala TV, hindi ko na napanood. Kadadaldal ko yung mo. Kung anong gamot yun. Mamaya balikan ko na lang sa personal vlog ko. Hindi pa naman ata tayo. Hindi, naka-subscribe na ako sa iyo. Baka yung ninja ko hindi pa. Wait lang. I-share ko nga yung mo. Copy link. Copy link. Wait lang. Paste. Si Nani kaya? Bablog ba to? Nani, ano bang atin na sinasabi mo? Ayan, Gala TV, yung ninja ko hindi pa nakaano.
Ididikit ko to. Bibili. Ang apo ko ngayon sa video. Ano to? Ang apo. Ano po? Kapag gusto mo magkaroon ng trabaho, mag-utos. Do. Ano po? Load? Ilan? Yung 99 dito sa dito si ano dito yung direct na. Dito si. Ayaw, kumain na kayo. Kumain na kayo doon. Load. Dito si Mano. Yun yung direct ka na. Oo, naka-register. Wait lang at mahirap ang loading. O yung yung siomay niya, inaano ng pusa. Oh. Ha? Hey! 09 991 Oh. 838 838 0625. 06 0625 Oh, 0625. 09 91 91 838 06 0625. Oh, yan. Yung direct ka na biyahe. Magkano yung maintenance? Plus 5. Hindi, wait lang. Tignan ko kung ilan ang charge no ano. Level up 99? Oo, level up. Kung ilan ang charge ni Gcash. Tapos plus 5 ka. Direct ka na yun din, no? Oh, 6 pesos lang. 6. Oh, 6. Bali, 105. 105. Thank you. Okay na. Ayan, okay Okay, na. thank you. Pabili po. Yellow. Isa po. Yellow. Naririnig mo ba? Close. Close to you. Wala talagang sahod pag sahod. 2026 pa. Bakit 2026 pa? Sahod. Dapat
bang ginagawa mo pala, Mm. di ba yung kay Asil, ibang account din yung kaya cellphone ni Asil, iniiwan niya, di ba? Ihirap mo din sana. Private naman yun. Pwede naman manood sa YouTube doon. Ungkang naman pahiram niya yun. Bakit hindi mo kayang pakiusapan? Seryoso. Yes, kahit pa paano, makadagdag ano din kasi ibang account yun eh. Lagyan niya ng lock yung mga ano niya, messenger niya, ano. Oh. Yun naman yun eh. Hindi ko naman pati pakikialaman yun. Ang tulong niya, ano ba? Libre wifi na nga siya.
You're my world and you have. Po. Ano po? Makikilagay nga ako nito. Sayang, Red. Pagbibili ko to. Ba't mo naman? May pagbibili. Ay, tingnan mo naman nangyari sa akin, oh. Inapakan kong kainin doon sa Madison. Nangyari, ito, hindi na ako makalakad ng gusto. Ano ito? Tuna. Nuggets. Oo nga. Ang sarap eh. Paano hindi baga ako mahuhumaling sa pagkain na ito ngayon, oh. Ano nangyayari sa akin? Kaya nga. Ang bagay kakain niya na yung walang rayuma. Binigay lang sa akin yan eh. Mary Joy. Magkano ito? Ha? Magkano? Ewan ko, 57 to yata isang yun. Bahala ka na. Kaso wala pa akong pera. Kunin mo mamaya.
Ano po? Oo. Wait lang ha, takpan ko lang yung baboy ko. Ilan? Lang ako kuha ko dun sa labas. Hindi mo kasi nakasara. Ilang fishball? Nakasilagay na. Lagay ko na dito, tag 7 pa yun. Maanghang? Tapang ka naman ata eh. Kukuha lang ako. Hindi, mali. Ano itong maanghang? Ano mang? Ano mang? Para safe and secured. Nagtinda kasi ako. Kasi pagbalik ko, wala na akong karne. Kinain na ng ano to? Pusa. Mama, nakalimutan ni Papa ng somay. Nang, Somay. ng cup? Hindi somay.
Mama, Cup ang pinabibili ko sa kanila. Mama, may ano pa din, juice. Wala po. Na siomay meron. Mm. Pabili. Wala. Yan. Ah, Nandito pa sa labas, nakasalang. anong kasalanan ni Papa Buda? Nakalimutan daw bumili ng cup, plastic. Sinumbong agad eh. Limutan ko, putik na yung kata. Ito, paano yun? Wala akong gagamitin. Babalik ako ng buto ako. Mana, saan? Biyanin. Siomay. Gigisa ko na yan, Papa! Mama, kikiam. Nakikiam. Nakikiam gusto ko. Kikiam. Magluluto pa ako, baby ko. Ayan, magsasanong ka na. Soma yung kikiam. Ma, pwede mag-juice? Ma, nakita ko na yung color pink. Mga pera niya, Papa. May gis ka. Meron pang... Ay, juice lang ata. Juice lang ka. Bugi na nga kaya kita Buda, ano? Hindi kasi. Oy, sukli ko, akin na nga. Tabi-tabi na yun Sa akin na yun. Sinabi ko ba yon? Wala ah. Binili ko yung doon. Oh, magpalit ka na to, tapos ilagay mo yung ano mo sa ano. O, akin na siya. May ba? Yes. Yes, yes, yes. Asan na sa bayad mo? Ito. Ay, hindi ba yan? Ayun. Wala ka na talaga siya may cup, ma? Sasabit muna ako. Wait lang. Baka may papabili pa. Ilan ba dinala mo? Naluto ako ng fishball. Ma, Oh. kasali na ako sa feeding. Ha? Nakalista ako sa feeding. Nilista ako. We. Ni Mong Lorna. Lista ka? Wait lang, nasa yung bag ko. May gatas pa nga ma eh. Ma. Mama. Ma. Tignan mo ma. Yan lang? Hindi ma. May apple, tapos juice.
Hindi, ngayon lang kasi may nagpapibig. Tinanggal, may susuot mo pa naman yan bukas. May dress mo. Yung dress mo, ilagay dun sa pinagsalat yan ko para pag magulat, hindi naman sa isang maganak. Yes? Sabag mo ilagay yung ID mo para hindi nakakalimutan. Kukulitan mo yung mga mamaya. Maayos na yung sapatos mo. Wala mo na yung pagkain mo. Sira ayos, sira ayos. Sira ayos. Ano mo kalaban natin yung dalawang yun? Magluluto tayo ng kikiam.
Nasaan yung gatas ko? Hindi ko alam. Nak, saan may lagayan ng ano doon? Yung spoon. Bakit? Eh, ang tangi mo naman kasi magbukas eh. Akin na nga.
Galing ka na kasi sa bayan kahapon. Hindi pa kayo wala na. Tanungan ko na lahat ng tindahan. Wala. Ano? Wala kang magagamit. I-chat mo nga. Ay, wala pa lang na. Cellphone mo ang dala. Sa bayan.
Iba yung sako mo ng uling, ma. Pinapalitan ko. Kala ko na malikpat ako. Sabi ko, kanina yung sako, no? Tama ko eh. Sabi ko, hindi ko magpapasubo. Kahit anong gawin ko to. You're out of my day. Don't follow your tears. Came true. 'Cause when I realize me, forever. Nang ibigin kita ay marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag raw ang aking mata. Pa? Magkano ulam? Wala.
Tagalan lang ako wala naman eh. Alam mo naman yung nagchumika-chika lang. Si ano yun? Alejandra! Napasok, naalala ko yung... Ano? May pinami. Tapos? Wala na. Bili mo na lang ako ng... Kuha ko 1 kilong bigas. Kahit ano doon, basta may isda. Talagang 40 na lang. Ang kami ba yan? 58. Plus. Ano Plus bigas yan? sa 8. Kasi eh. 58. Ilan na lang? Hindi. Ito ba? Baboy manok. Yung sabi. Ano may kung may isda. Mura lang. Hindi mo pa Hindi nga, Teresa. wala kang Ah, bahay. pizza. Ay, doon na lang. 10 piso. Ano yun? Ano po yun? Nangungutang ako. Walang utang pala ito. Nangungutang ako. Wala ko rin kung ano yan. Dami mong dala kanina eh. Wala na. May pinarip ka pa. Ano yun? Karne? Lagi. Pinabilintang ng ano sa amanghang. Hindi nga pwede. Ito nga na. Pagdating ko sa Madison, pinaka ko lang nainom pa naman ako. Napakarami. Akala ko chicken curry. Putang na lang. Crispy tuna curry. Ang sarap ng kain ko. Pag uwi ko din kumulat ang tuhod ko. Wala. Lagayan. Kahit kap nga hinahanap po, wala akong mahanap eh yung bilog Para, yun. saan ka pupunta mga tindahan? Lahat yan, binaybay ko na lahat yan. Yung katabi ng Sa gulay. dali. Sa dali meron. Doon nga nabili sila kaalan. Ano bilhin mo niyang ko ha? Lisa? Ito pa, cellphone mo. Tinay naman. Ano kasi kahit baka may natitira pa sa cup niya. Palitan mo na lang.
wala kinabi. Wala. Eh, ate kaya. Baka kasi nag-siomay yun nakaraan. Ano? Lang po. Ano? Ayan. Water lang yung ano mo. Lover mo. Kasi water lang yung Mag-regs ka, ate. Oh, dam. Namihina ako. Pinawin ko. Tumakbo sa ate. Anong kulit today? Tubig doon. Malamig. Tumakbo pa kayo? Hindi. Ang init-init. Tatakbo-takbo kayo diyan. Hindi naman. Hinihingalig ka talaga dyan. Hindi ako tumakbo. Diyan lang ako sa paangat. Sa hagdan dyan. Dadala ka bukas ng electric fan mo. Ang init doon. Sabi nga niya, may magdala ko ng electric fan. Kaya ang init sa kapag ganun. Saan? Sa test. Ano galing mo? Wala. Isusiyan mo. Tama nga, ngayon pa nga lang, kainit na oh. Oras pa lang. Test pa lang tayo eh. Ito oras. For 20, ay, 11:25. Sabi ko nag-open yung gate, 14 minutes ang gaya na. 14 minutes. Bakit na ako?
ako. Magigisa pala. Ayan, may ulam na dito. Gusto na lang kumain. Yun yung itlog tapos yung ay fishbowl. Bumutong na ako sa naulo ko. Nilalamig pa ako. Nilalamig ang init? Oo. Hindi ko na ng init. Ito dun ah. Tubig. Nalagay mo din doon? Binalik ko. Here's the airplane. Doon ba? Kasi yung kanin ta. Naka-live si mama. Ayaw, taog. Kakain ka na rin yan? Langan, ikaw lang yung bubuhay. Iyan pala yung pagkain. Pag dati ano na, kumain na lang kayo ulit mamaya. Aray? Aray ko din. Mas masakit nga sa'yo eh. Yeah. Ay, naku, gantong oras yung test namin. Ang init. Ha? Gantong oras yung test. Tapos na ako mabuhay. Pa, kumukulo na to, patayin ko na. Oo. Pinatay mo na ba ito nagsabi? Sa Ano yan? Gamot ni Tito. Hindi pa rin pumasok dito. Bay, may sakit si Papa. Asan yung baso, be? Diyan ah. Sabi ni Papa mo si Drake, hindi ka na daw magsiselfon at may exam. Talaga, kahit nga din ako mag-review na ako mamaya. Pag na-perfect yung exam, line of 9 ako. Kaya nga, ipo-focus ko yung subject eh. Mawala sa usawan? Oo, walang cellphone. Andito ko yung ketchup. Hindi ka hawak ng cellphone ha, simula ngayon hanggang bukas hanggang sunod na araw. Pagkatapos na ng exam. Mayabang kalinto ka dyan. Tali-talino mo, hindi naman totoo. Nag-review ko daw. Lahat ng pinag-aralan nyo, reviewin mo, yan ang maganda mong gawin. Walang pinanganak na magaling na. Lahat nag-aaral. Meron. Graduate. Oo, sobrang talino niyan. 70 ba? Oo. Guys. Ano yung nireklamo niya? Kasi mabaho daw yung nilalaga ko. Maka-arti. Ano naman? Baho, gamot nga ito. Uy, siyempre para lalong amoy mo. Pinalalamig ko nga eh. Sinihangin dyan. Ano oras ang pasok niya sa bukas? 12:30 to 5. Ay. Ang exam niyo? 12:30 mag-start na. 12 na ando na kami sa break. 11 ano na kayo.
Mga 11, ano pa? 7:20. Ah, Anong oras ka alis? mga 1:30. 1:30. Kasama ako, mother. Mga ano pala, 1:15. 1:15. Oo, kasi ano, hahanap pa ako ng paper cup. Wala na akong lagay ng siomay. Ayaw mo na lang bumili sa palengke. Mura-mura din. Pupunta ba ako? Ganun lang. Eh, pag may pupunta, madami na bilhin mo. Oo. Para nakaano ka. Alam mo si Dong, ang takaw sa siomay. Gumawa ako ng siomay. Yung chicken, yung dibdib ng chicken, yun ang ginawa ko. Nagbaon kahapon, 8. Oh. Mama, kunti lang kanin nakaubos ko. Bakit? Ang sarap kasi nung siomay. Mas marami na yung siomay. Oo, kukunin yung kanin siomay na. Tapos kanina, nag-almusal siomay. Hindi kami nagsasawa, hindi po masarap. Yeah. May kakaibang tunog na nagmumula at nang bilangin ng bata, lumabas pala ang isang insekto. Ngunit Sasabay ka na? Ganyan ka na? Ito na ako. Yan na yan? Oo. Yan ang oras. Oo, mag-1 pa lang talaga. Sabi ko parang maliligo na naman ako. Sakit-sakit ng ganito ko. May regla ka? Wala. Tapos na. Kasama ang puwit, parang mababagsak ang. Magigisa pa nga ako ng ulan. Ha? Magigisa. Ito na ako para doon lang ako. Marami kang sakay pa uwi. Oo. Puno sila. Bakit? Saan ka pupunta? Doon lang inahatid ko lang yung ano. Order? Hindi, yung pinatahid. Ah. Hindi ko naman kasi alam ang bahay. Kung alam ko lang, hindi ako na mag-trip. Pwede rin. Sabihin mo, abangan ako sa gate. Wala pa yung bayad. Ah? Hindi ko na ako, mother, kasi kukunin ko yung salamin sa Friday. Anong salamin? Salamin sa mata. Ah, may salamin ka na. Nag-order ka? Oo. Doon kay, kay Doctora Gibara. Doon sa may crossing. Oo. Nagpagawa ako kahapon. Ay baka daw Biyernes dumating.
Oo. Gigisa lang ako ng ulam.
Takasan mo na rin yung magbigan. 2 hours ka na nagda-live dito, ma? Oh, shit. Wow. Di ba tinakalan mo ko? Nag-dry cover na yung ako ano. One star. May birds din na sila. So boring ang buhay ni Peter. Bakit? Hindi nagsasabi ni Papa na may exam sila bukas sa Friday. Alam nga naman. Ang talino pa naman yan, Pet. 70. English naman sa akin. Ba, ewan ko kung bakit 70. Parang wala naman akong ginagawa. Nak, dito ko lang to, ha?
Eto na. Ate.
Dito ako. Ano? Pala yan, photos na yan. Cellphone mo yan, paano yung ganyan, mama? Gusto ko nilagay sa cellphone ko. Galing na cellphone ko si Drake na. Yan, ganyan, cellphone ko bulok. Oh, bad pa. Bago yan, Teresa. Hindi ah. Sa cellphone. Ha? Ano yung cellphone? Honor. Ewan. Honor. Try mo ba ito? Yan, yung isa. Wala ka alam yung alin na. Tapos mag-aakam ka. Search natin dyan. Kung ka na naman, isa ka lang.
Hanap pa gali. Bawal pa rin na. Lah, kainom kayo na eh. Tiwa mo na rin. Ay, bili na kayo. Pang-ipit sa Jomet, ano? Yum. Pang-ipit. Pang ano? Bayan. Ang naubos na yung cup, anak. Ma, 10 pisong kikiam, 10 pisong fishball. Ito na? Kikiam ay fishball pa ma, 10 piso din. Di ba kahit pag kumain na lang daw? Rio! Bumalik ka nga dito. Uli mo nga Papalit na yan. Hindi makulit tapos basta sa usawan. May tubig. Kagawa ko lang. Sitrik, kapiprito ko lang. Hindi. Yung ano, pinakain ko. Parang ang tagal na natin sa atin. Ilahin ko rin mais niya. Lagyan mo rin gulay.
makikinig sa akin, ha? Magluto ka ng alagta? Ano nilalagay pa ni Tito yung gulay? Trek! May ampalaya? Oh, kailangan ng gulay ng katawan. Ayan lang din. Sinasabi mo. Kala ko malunggay. Ano sa atin, Chris? Asan na yung pambili ko pa? Akin na. Akin na. Papa, meron ba? Pambili? Itong coins? Nagkaroon mo, 150, di ba? What? Wala dito. I hear you. Puntahan mo nga si Ate Che. Puntahan mo si Ate Che. Puntahan mo si Ate Che. Tapos mga bago pa yung mga double deck. Tapos, sa kulungan, ay tatao lang yung sa loob na yun. Tapos may limang double decks. Di ko lang maintindihan. Bakit yung mga korap na nagnakaw sa mga Pilipino na
Ate Risa, tara na! Uy! Uy, dyan! O, dyan. Sinuduran mo ko eh. Ano? Kasi ka napasok, AJ? Kakain ka? Pasok eh. Kakainin kita ng munggo eh. Kain ka ba ng munggo?
ng gabi. Hindi talaga. Hapon lang ang uwi. Mahaba ba yan? Ay yung mahaba na ano ba? Kaya mo na. Baon! Baon mo yan, galing mo. Yan yung pagkain mo. Kanina pala kalapag dyan. Para bang magkaiba tayo ng S-Colbe. 12! Buti wala mo detect sa'yo. Nakawa na nga ako ng cellphone doon. Nabalik. Nasa sabi mo. Tignan mo ba ako? Di ba? Lup na yung ano. Huwag ba, siguro yun. May pizza na dyan. Bakit ang laki ha? Lasang goma? Ba? Ito hindi. Tapos yung ano, napakabaro. Kilala mo si Liam? Liam. Ito bilang. Wala nang bebetoy natin na lechaw. Yun yung masarap. Pero yung ngayon na siya, ganito tayo kahapon. Ang laki. Eh, sana bibilin ko. Kaso matigas. Ano, pulot ba? Oh, kailangan, ginawa mo. Hindi na bebent ng ano. Oo. Ang hirap pa, ano, hindi mo lang. Di ba, pag ginanon mo, mapuputol ka agad. Yung nanililiyan mo. Pero yung iba. Ay, ganun eh. Ay, kuya! Mahal. Pero nung nandun kami sa puno, hindi naman ako naabunan. Nakain mo ito? Nakain? Yung unang makita ko yan, gusto ko. Yung kanya kay Ate Julia. Ano ba yan? Hindi ayaw ko siniit na katawan ni Jim. Alatay ko. Tinikman ko yung kay Ate Julia na chow. Ang lasa, ibang na chow yun. Ipalaman mo yan, yun sa loob yan. Ate. Masarap yan ladyaw, sarap iulam yan kagad. May nag-bibis na sa inyo, ate. Wala kayo nga po. Wala na. Kumbaga nga, talaga. Hindi pa ako nakakakain. Cheese na kain ha. Kumain ka na yung pagkain mo. Yung ano din sa loob. Yung kakalitin niya, yung parang... Uunahan, hindi na ako nagsihayaan mo lang kumain kayo kain. Tapos, Oo, yung parang bake. Kawayan ka naman yun. Ganda yung parang bake. Oo, nagkakaroon din siya, very good. Ang klase ko nagtitinda ko eh. Ako nga nabili ng kanya eh. Isang tapo mo lang din yung pinipili ko. Ang muro kasi, 9 piso isang. Ilang muro. Binibili ko isang tapo na malaki eh. Masarap lang yung parang yan. Yung Eh, lagi target ko. may hambar. Diba? May hambar! Target ko din yun eh. Pag may Kaya hambar. sa babae may Oo, New Year. ibenta pa yan sila. Nung sa may ground, hindi mayroon yan dati. Ah, umalunod eh. Dapat pala yung pinimimigay, no? Kailangan din nila. Dapat mo na yung maliit. Kailangan din. Nagdadagdag para. Hindi, ano nga? Wala yung maliit. Dapat maliliit nyo. Basketball kami. Basketball, tutulog na nga ako. Basketball.
Basketball gusto, review ayaw. Sikat gusto kahit ayaw. Tulog pa pa na kahit na. Ibang pinapakalawa kahit na. Kung apat niya ako, Hindi ka pa kayong buhay dalawa ni Sandri. Kain na ako. Di ba ulit pag buntis kayo, di ba ulit kumain ng mga patay pa. habang baby pa, napakainit ng baby ko. Nakakain ko. Ito gulay pakain mo sa maglaan. Itong gadyaw ko ng pusa, magaling ng pusa. Ano yung chip challenge, CJ? Kinain nyo na ba? Meron. Mga chip challenge, dito na kain mo. Dandahanin mo kami. Baka may mga chip challenge, walang iyakan mo rin. Chip challenge na lang. Ano yun ba? Yung kulay black? Wala pang kalahati yan pa? Amoy mo pala ng tip. Yak ko na agad na ba, te? Mo? Baka malit pa nga lang mo yan. Ate, kain mo na ba? Baka lang ka bibili ng bola. Mukha ko. Mabili nga. Gano'n ba siomay? Kanina pinunod ng apat, tapos ako eh. Kakain ko lang ako ng walang tubig. Kung hindi kaya mo yun? Hindi mo kinain. Hindi mo kinain mo, nakainit mo yan. Hoy, buda, kumain ka na. Paano nakain mo? Tunduhan. Ito daw dyan. Buda ka na ng tilapay. Piling. Kaya lang namin buhay. Ako na Aray mo. Panis na yan. Tayo mag-alis para ano. Pagdating mo ng school. Ay, nila dyan. Pag-room. Magbilang mo lang. Tapos next year hanggang May 28 lang. Eh,
birthday niya, May 20. Paano yun? Sabay ka sa pala. Ang may twin. Tinda ba yun? Dahil nga lang! Sabay ka na sa akin. Atin ka tayo. Ating natatanda ko yung well, yung bakit ka yung dadunod? Bye-bye. Dapat 10:30 maliligo na ako. Bye, Aiden! Hindi po. Dalang tuturo. Dali mo, dala ka mahal. Hindi po. May nabili, may nabili, may nabili, may nabili. Wala ah! Asan? Ano yan? Ito nga po. Gano ba sito? 17. Hindi naman president namin. Pinipili pa namin. Yung kapitid. Alam na, pag cleaners na. Kunwari kami ang cleaners, kukunin yung mga ID namin. Tapos nung nakalang araw, hindi kami ng cleaners. Second row ng cleaners na. Kinuha yung ID ko, kukunin na sa supervisor. Bakit ito daw, ano yung iba ko sa ID? Sabi ko, ibigay sa akin, pinauwi. Pupunta ba? Pati yung kaklase namin bakla. Ilang taon yun? Ako na kami bago. Lalaki ba? Pagkakot sa akin. Resulta ko dito tinamaan. Tigil siya eh. Tawa sila yun. Ikunin pa naman ako pag ako sinasalaw. Magdadala talaga tayo ng electric fan. Dadali ko. Init lang. Tama nga. Ng 11:30.
TV, ano, tama. Saka ano, dahil Lumiit. ate, COVID, di, ali. Oo, kasi ito. Kita mo. Parang lumiit. Natawa ka. Ano talaga yung video? Hindi Yung kaya mo. sabi niya, Spider-Man. It's Speedy. Mamalik na din ako. Wala, hindi ka bigyan eh. Diba, apat, 12. 1, 2, 3. Pati niya. Akala ko naman, sasabay ka sa amin. Nakasip ka naman. Ate, magpa-service na lang kaya tayo. Ate, ano? Nalinis pa ako. Pagkakapunta na ako ngayon dito. Parang may minute ulit. Parang bago ako dito. Pero nakikita ko lang sa malayo. Pero hindi ko na pa nakikita yung
15 dun sa may papunta ka pa lang 30 na sa ano. Papunta ka pa lang 30, pauwi pa lang 30 ulit. Tapos yung bahan mo 40. Gusto, pasok. Gusto, suspended. Talaga ka, ha? Pag may sumunod sa'yo, susunod naman. Pwede ko nga isang president namin, dahil pinagpinduluan sa Alam mo ba? Sinatan yung president namin. hindi pa po tanggol. Sino kaya Ang pinalit sa amin yung pinakamahingay. sana ipalit sa amin yung itong Marcos, Carl. Pipigil, kilala mo yan? Kilala mo yan? Kilala mo yan? Tama talaga doon. Kilala mo si Fidel? Look, grade 8 siya eh. Grade 8 ako? Grade 8 siya noon, grade 7 siya noon. Tapos bumalik siya, grade 7 na naman. Bakit? Kasabay ko ng grade 7 noon. Hindi. Oh, grade 7 siya dati, doon siya nag-aaral. Eh, grade 8 doon siya nag-aaral. Hindi ko kilala si Fidel. Lahat na ng teacher, kilala si Fidel. Grade 7, doon siya nag-aaral, tapos grade 8 ako. Hindi mo Anong schedule ng grade 8 ngayon? Ang hapon. Anong schedule ng grade 7 ngayon? Sana magpabalik sa kanya. Tapos pagbalik daw sa kanya, Kilento pa na sa inyo. nagsabaw na tapos sa akin tayo. Sabi, sabi nga nung pinatawag, Sa ano, Sara? Hindi mo nga nakikita ito, may pinakikita mo na yung anong binabantayan mo dyan? Wala naman. Bakit? Tama, hindi ka galawin. Tama yung langgam. Tama, hindi makagalaw. Oh. Chihuahua. Wala kasi yung kausap. Ito, wala kami alis ka.
Ano po sigarilyo? Wala po. Blue lang. Ah. Wala na po dito. Ay, ito. Ito po ba yan? Hindi, yung karniban meron. Meron po. Kana. 5 piso. 20.
Lagay, may plabo rin nabili. Ilan? Okay na, anak, nabenta mo na yun? Nilagyan mo? Nilagyan mo talaga? Oo, babanda ko kasi. Pedro, bago ba mainit? Hindi pa siya Magkano to tita yung to? Sa bote? Ay, 2 plus pala. Ito na lang. Magkano rin? Yung plus? Eh, yung twist. Oh. Ito na lang. Plus. Sige ko nga muna buda, Sandre. May exam kayo Sun sa straw. Hindi muna kayo magsa-cellphone at computer. May straw? Direk. Ano mo nga yan? David! David! Ako po umiyak. Wala kang anak. Cedric Pat. Magkano rin? 200. Nag-aasikaso ko ba nang nagtitinda? Hindi. Balik tayo. Ikaw nagbukas dito. Hindi, 15 pala. 15. Ma, di ba 15 yan? No. 13 yan. Ah, 13. Ang 15 yung testo. Zesto? Yun nga, yung zesto nga. Yung maestro, ma. Oo, yung maestra. 15. Kaya 15 magbingay ko. Bye-bye. Repot palingas ka dun sa labas. Apoyan mo lang yun. May apoy na yun. Luluto ako. Hindi mo lang kasi kasuhin yung ipili para mabilis.
Pabili po. Bigyan mo na lang. Pabili po. Ano? Hello nga po. Kiloload. Oo, ano kami na. Pwede naman yun. Palingas ka na doon. O, doon ka tinanggal tong siomay. Kaya nga ako naging-negosyo eh, para may dagdag. Pabili ko. Ano? Ito nga, inasal. Lahat.